Hey guys, what is up? Welcome back to my channel. So for tonight's video, yes, tonight, before ako matulog, I'm gonna be doing a prank to my niece, Pia Go. I think naisipan kong i-prank siya na kunwari aampunin ko siya and let's see kung anong magiging reaction niya dun. And lagi ko kasi siyang inaasar or lagi ko kasi siyang dinojoke na hindi ka na mahal ng mami mo, ganyan-ganyan, naampunin na kita. And minsan, parang gusto niya naman magpaampon but most of the times nga, ayun nga, umiiyak siya. And ngayon, tatry ko ulit yung prank na yun, tinignan ko kung mag-work ba. And yeah, this is gonna be my first time prank to my niece and I hope na magiging successful tayo. Sorry kung medyo magulo dito sa room ko. Patulog na kasi kami and tatawagin ko lang si Pia Go para dito. Every night kasi before siya matulog, bibisitahin niya ako dito. Ayan, maglalaro siya dun sa vanity mirror ko kung ano nang gagawin niya dyan. So yeah, without any further ado, let's just get right into the video. Sabihin ako sa'yo. Gusto mo ba ako maging mami? Opo, pero gusto ko pa rin totoong mami ko sa... Sabi ni mami mo, ampunin na daw kita. Okay lang ba sa'yo? Ako na daw totoong mami mo, no? Opo. Bakit? Ba't ayaw mo? Ako na lang mami mo, no? Hindi ako nagloloko. Bukas pupunta na sa work si mami mo, iiwan ka na nun sa akin. Ayaw kita, mami. Sige na. Kasi namimiss ko yung mami ko. Nandun lang sa kabilang kwarto si mami mo, pero aampunin na daw kita. Ayaw kita, mami. Mami, gusto ko na naman, hindi ako. Ayaw ko mami. Pagiging mami mo na talaga ako, pwede ba? Gusto ko may kapatid na eh. Sinong gusto mong kapatid? Magkakababy na ako, pero hindi ko nakiyaw ko kapag may kapatid ka na. Gusto mo ba yun? Sino ka na lupa? Ikaw lang mag-isa. Di ba pupunta tayong playground para doon ka maglaro? Magiging tatay mo na si, ni Ninong Lemoy. Okay lang. Magbibis okay. Ako nga magbibihis sa'yo. Ako Nasaan ako magpapaligo. mababalik? Tapos pupunta Nasaan tayo ako maliligo? sa swimming pool lagi. Kada ka mami mo. Swimming pool ni mami ko. Bakit gusto mo doon? Pwede ka naman dito maligo sa amin. No? Ampunin na kita, no? Ayun. Bakit? Sige na, ampunin na kita, no? Sabi ng mami mo, sige, ampunin mo na yan. Hindi ko na yan love. Naulap ng mami ko. Kasi daw makulit ka. Bawal naman ako di malap-lap lang ni mami. Lagi lang kami napayan ni mami dati. Ano? Lagi ka Napasyal ni mami. Pinapasyal? Papasyal din naman kita eh. Papasyal din naman kita eh. Ako ito. Gusto mo mapasyal. Papasyal tayo lagi. Hindi mo naman ako. Pag mami mo ko, papasyal tayo lagi sa slide. Oh. Hindi ako gagawin sa Pilipinas. Makakauwi ka doon. Hindi pwede, ma. Si mami tutukok, mami. Ako din naman, mami mo ko, diba? Naalagaan tayo lagi. Kita lagi. O mami. Diba alagaan kita lagi? O anak ko. Totoong anak ko to. Hindi na Pia Go pangalan mo. Okay lang sa'yo. Ayaw ko. Gusto ko Fiago. Ang totoong pangalan mo na ay Elise Margaret Mercado Borjos. Borjos ka na nun kasi. Yung pangit nun. Mas pangit din ko.
Gusto ko Sophia the Pearl. Sophia the Pearl pangalan mo na. Oh, baby Sophia the Pearl. Gusto mo? Sige na, baby. Gusto ko pilihan Barbie saka Sophia. Ano bang pangalan mo? Gusto mo? Sophia. Ano pa? Barbie. Oh, edi pangalan mo, Sophia the Pearl, Barbie. Oh, gusto mo? Sophia the Pearl lang, walang S. Hindi ko alam yung S eh. Sophia the First. Sophia the First. Sophia the First. Sophia the Pearl. So, ako na no. Wait lang. Diyan ka lang no. Pipirma ka ng kasunduan natin na ikaw na magiging anak ko. Pipili ka ng kasunduan natin na ikaw na magiging anak ko, no? Yung mami, gusto ko mami talaga. Magpipirmahan na tayo. Ikaw na magiging anak ko, no? Ito po ang kasunduan na magiging anak na ni Piago ay ni Ninang si Piago. Magpipirma ka na daw. Magpirma ka na dito. Kasunduan. Sige, tara na. Baby! Oh my God, guys. Umiiyak talaga siya. Pumunta siya dun sa kwarto ng mami niya. Tara na. Huwag ka na umiyak. Hindi naman. Nandun na sa baba. Nandun na sa baba. Ano umiyak? Nandun na sa baba. Nandun na sa baba, baby ko. Nandun na sa baba, oh. Mami! Nandun na po. Na. Dino-joke ka lang ni Ninang. Dino-joke lang ni Ninang. Ayaw ko to. Hindi na. Nasa ano ko Hindi na tayo magpipirmahan. Hindi mo nakikita. Ayun no, be. May camera tayo. Ayun no. Pinaprank kita. Hindi po talaga totoong anak yan. Diba? Tita mo lang ako. Diba? Hindi mo ako totoong mami. Hindi naman kita aampunin. Kasi, ano lang kita, pamangkin. Hindi naman talaga kita totoong anak. Diba? Ako pamangkin. Gusto kita ate. Ate mo ko? Di mas matanda ka pa kay nung mo? Ay kay ano? Baba? Ate. Ate mo na! Ayun nga guys. Thank you so much for watching. Napaiyak po natin si Piago. Thank you guys so much for watching. I hope you guys like it. Don't forget to give this video a big thumbs up. Follow me on all my social media. And yeah, see you guys next time. Umiyak po si